Annyeonghaseyo mga chingu, welcome po sa Wikang Korea. Ako po si Japex at gusto ko lang pong mag-share ng aking natutunan tungkol sa Korean language. Lesson 28, Early and Late. Atin muna pong simulan sa mga vocabulary words. So, ito ang ajik, not yet or still. Ito yung lesson natin nung nakaraan. Then, ito yung lesson natin ngayon. Iljik. Ito ay early. Then, nutge. Late. Chom. First time. Tashi. Again. Nore. Song. Sajin. Photograph or picture. Chihachol. Subway. Kicha. Train. Taxi. Taxi. Chadongcha. Automobile or yung sasakyan. Harmony. Grandmother. Harabuji. Grandfather. So, ito ang early, ang meaning niya sa Hangul is iljik. Ganitong late is nutke. So, itong iljik, early, and nutke, late, ay inilalagay banda rin sa pangungusap kung saan bago mag-verb. So, ito yung halimbawa ng mga pangungusap gamit itong early or iljik and late or nutke. Hagkue iljik kalkuyeyo. Hagkue iljik kalkuyeyo. I will go to school early. So, hagkyo, school, location marker na to, hagkue, to school. Then, iljik, early. Then, kalkuyeyo, future tense, will go or I will go. So, itong kalkuyeyo galing sa salitang kada, to go. Tinanggal ang da, then itong ka, nilagyan ng will, then kuyeyo, kaya naging future tense. Kalkuyeyo, will go. Hagkue iljik kalkuyeyo. I will go to school early. Sonmurul iljik padusoyo. Sonmurul iljik padusoyo. I received my present early. So, sonmul is present, object marker na ul. Sonmurul. So, ito nga palang ul sa mga nagtatanong kung bakit mayroong object marker ang isang noun na ul pag nagtatapos sa
consonant, then rule kapag nagtatapos sa vowel. So itong ul, kaunting review lang tayo sa object marker. Itong ul ay nalalagay sa isang noun para malaman ang object ng isang action verb o yung mga salitang kilos o yung pandiwa. So itong object marker ay hindi ginagamit sa mga descriptive verb or adjectives or kung sa Tagalog, pang-uri. Doon lang siya ginagamit sa action verb o yung mga salitang kilos or pandiwa. Itong object marker na ul or rule. So ito ang sonmul. Dahil siya isang object ng isang verb, itong padaso, receive, past tense, kumbaga, nakatanggap ng regalo. So, yun ang gamit ng object marker na ul or rule. Basta lagi yung tatandaan, pag nakakita kayo ng object marker na ul or rule, mayroong action verb o yung may salitang pagkilos dahil ito ay object ng isang action verb. So, sonmurul pada sa'yo, nakatanggap ng regalo. So, sa madaling salita, para mas madaling matandaan, itong object marker na ul or rule, kung sa Tagalog, para siyang nang. So, sonmurul pada sa'yo, nakatanggap ng regalo. Then, itong iljik is early. Then, pada sa'yo, receive, galing sa salitang pada, to receive. Tinanggal ang da, last vowel is a, may pachim or final consonant, kaya nilagyan ng a. Pada, yun ang kanyang basic form. Then itong basic form, nilagyan naman ng sangsiyut din o kaya naging past tense. Padaso or padasoyo. Receive. So, sonmurul iljik padasoyo. I received my present early. So, maaga akong nakatanggap ng regalo. Tokyoeso nutge chulbaresoyo. Tokyoeso nutge chulbaresoyo. I departed Tokyo late. So, Tokyo is Tokyo. Then, event location marker na ESO. So, mayroong pangyayaring naganap. Ikaw ay huli na nung umalis. So, kaya event location marker na ESO ang nilagay dito sa Tokyo. Then, nutke is late. Chulbaresoyo, departed. Past tense. So, chulbarada, to depart, tinanggal ang da, then itong ha, ginawang he. Chulbarhe. So, itong basic form na to, nilagyan naman ng sangsiyut din o kaya naging past tense. Chulbaresoyo, departed, or I departed. So, Tokyoeso nutge chulbaresoyo. I departed Tokyo late. Nutge wasoyo. Nutge wasoyo. I came late. So, nutge late, then wasoyo came. Past tense ng oda, to come. Tinanggal ang da, last vowel is o, kaya nilagyan ng a. Basic form ng oda is wa. Then itong basic form na wa, nilagyan naman ng sangsiyut din o kaya naging past tense. Waso or wasoyo, came. So, nutke wasoyo, I came late. 죄송합니다. 죄송합니다. I'm sorry. So, 죄송합니다
meaning niya sa Korean is sorry or I'm sorry. So, not was어요. I came late. 죄송합니다. I'm sorry. 늦게 밥을 먹었어요. 늦게 밥을 먹었어요. I ate dinner late. So, 늦게, late, then pop is rice. So, dito, dinner ang nakalagay. So, depende sa konteksto ng pangungusap or depende kung ano yung pinag-uusapan. Ito ay hapunan. So, pop or yung rice dito is hapunan or yung dinner. Object marker na ul. Pabul. So, tulad nito, meron na naman siyang object marker na ul, itong pop. So, syempre, meron siyang action verb or salitang kilos. Ito yung mogosoyo. 8. Past tense or yung kumain ka ng kanin or kumain ng hapunan. So, itong pop ang object ng verb na mogosoyo. 8. So, kaya naman ito naging past tense, itong mokda, tinanggal ang da. Last vowel is o, may patchum or final consonant, kaya nilagyan ng o. Mogo. So, itong basic form ng mogo, nilagyan naman ng sangsiyot then o. Kaya naging past tense, mogoso or mogosoyo. 8. So, pabul mogosoyo. I ate dinner or kumain ako ng kanin or kumain ako ng hapunan. So, notge pabul mogosoyo. I ate dinner late. Pwede rin pabul notge mogosoyo. I ate dinner late. 오늘 일찍부터 늦게까지 일했어요. 오늘 일찍부터 늦게까지 일했어요. I worked from early until late today. So, 오늘 is today, then 일찍 is early, then buto is from. So, 일찍부터 from early. 오늘 일찍부터 today from early 늦게까지 until late. So, 늦게 late, then itong kaji is until. 오늘 일찍부터 늦게까지 from early until late today. Then, 일했어요. Past tense. Work. So, ilhada, to work, tinanggal ang da, then itong ha, ginawang he. Kaya ang basic form ng ilhada is ilhe. Then itong basic form na ilhe, nilagyan naman ng sangsiyut, then o, kaya naging past tense. Ilheso or ilhesoyo. Work. 오늘 일찍부터 늦게까지 일했어요. I work from early until late today. So, sana po ay may natutunan kayo sa lesson natin ngayon. At sa susunod naman po nating lesson, atin naman pong pag-aaralan kung paano sabihin sa Korean yung first time or the beginning. So, please subscribe to this channel na lang po and please click the bell button para ma-update po kayo o mag-notify po sa inyo kung may bago pong upload ng mga videos. Maraming pong salamat at God bless po sa ating lahat.